Saturday, pinasok po kami ng magnanakaw. Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger whose studio is under construction. Yes! Welcome to the part 2 of our studio renovation. So kung hindi niyo pa napapanood ang aking studio design reveal, please click here to subscribe. Wish bus ka, girl! Panoorin niyo muna yung last video para meron na kayong idea of what's going on here at the studio. And some update for you guys, dahil ngayon na lang din ulit ako nakapag-vlog, nung Saturday, pinasok po kami ng magnanakaw. At talaga namang, hindi nakaka-fresh iyon. Kasi, alam naman natin na pandemic ngayon, madami talaga sa ating nagsastruggle financially. Kasi na maraming nawala ng work. And ngayon na yung bahay namin is under construction din. Medyo open yung bahay namin 4 months already. Kasi bukod dun sa studio ko, nire-renovate din yung ibang parts ng house. Tapos siguro ilang months nang napapansin na ganun yung bahay namin. Ay, nako. Sa buong lifetime ko na nakatira ako dito sa bahay namin, ito yung second time na napasok kami and talagang, syempre nakaka-worry. And the worst thing is, even hindi kami yung na-target nung magnanakaw, guys. Yung mga construction worker namin yung nadali. Kasi yung sleeping quarters nila yung nasa labas. Sa 4 na naka-stay-in naming workers, 3 yung nawala ng phone. Nakakalungkot on our end na nadamay pati yung workers namin. Nireview namin yung CCTV ng kapitbahay namin. Nakiki-CCTV lang po kami. Nakita namin na around 4 AM, merong taong nakabike na pumasok sa bahay namin and merong isang naka-lookout sa labas. So, siguro nga napagplanuhan na nila. Unfortunately, hindi pala nakita yung mga mukha ng mga tao. So, kasi medyo blurred na daw yung CCTV nung kapitbahay namin. Kayo din na sa mga nanonood ngayon, it's always pray na ingatan ni Lord yung mga bahay natin and syempre yung mga health natin. Super important yun. Kung may mga marirecommend kayo ng mga CCTV items or may mga installers kayo, please comment it down below because we are in a search for CCTV installer. Talagang pala, may mga adventures talaga yung mga ganito. And ito, binablog ko na lang din para ma-look back ko yung mga panahon na, well, in the process of building my dream studio, may mga ganitong ganap. So, moving forward, ang weird, diba? Pagka-break ko ng bad news sa inyo. Mag-haul ako. Ang dami ko talaga mga ganap recently. For my decors, I told my designer, I want to make it really body positive and very feminine. Because I'm so in touch with my femininity. Femininity, yeah. O kaya, more on pinks, yung studio natin. And gusto ko nga every time I go in the studio, very inspired ako to create. 2 pa lang yung dumadating. Ewan ko kung kailan pa dadating yung iba kasi yung iba ko na-order overseas pa. Yun. Ooh, girl. Siyempre, styro yan. Ito. Ang kamay. Opa! Bongga! So, eto na ang first nating room decor. It's para siyang feminine hands, parang magaganon na kamay. And meron siyang hawak na rose. So super nice niya sa ating nesting tables na ilalagay. So yan. Ito yung details niya. Kita nyo ba? Mahaba pa yung kuko nito sa akin eh. Oh, pak. Ito yung size niya. Malaki pa siya sa ulo ko. Ganyan. Medyo expensive lang siya. Alam ko nasa 900 plus siya. Nung nakita ko to, sabi ko, oh my gosh, I really need to have this. May mga details siya na parang maliliit na greens. Ayan siya. Color nude. So, that's our first one. Siyempre, matagal-tagal pa to bago mai-display. So, ibabalik ko muna siya sa box para secured siya. And next one, 2 lang naman silang dumating. I ordered this. Ito siguro magugustuhan nyo, especially if you're a plus size girl. Yan! Ayan, curvy na base. I really love it.
Super perfect nito for dried flowers, especially very trendy yung dried flowers. However, I ordered gray kasi sa box sabi ay gray. Ayan. Nakalagay gray. Pero bakit white? Unless ako yung may problema na gray ito. Comment below kung gray ba to para sa inyo. Pero since hassle yung mga papalit, ganyan, okay naman na siya. Cute naman. Ito ay around 500 pesos only. Even in room decors, meron ng mga ganitong option kasi dati, di ba? Lagi mga sexy lang na babae, ganyan. Ngayon, meron ng curvy. So, I'm super happy with that. Kaya, kailangan ko talaga siyang i-display. Even in room decors, nagiging diverse na tayo. I will give you guys a tour kung ano na ang itsura niya ngayon. Hi guys! So, ito na ang ating update. Nakikita niyo maliwanag na kasi may mga ilaw na tayo sa loob. Kabog! Yung maliwanag na. Sobrang social ng ilaw. Ng lighting. I love it. OMG! So, ito na yung wall cladding. Yan yung magiging forma niya. And ito yung cabinets. Hindi pa to yung final. Pero, dyan yung placement ng cabinets. And then, na-install na yung aircon. And, ang ganda ng windows, guys. Oh! Hindi ako pakialaman, masira. And ito ang pinaka-bongga. Nakatakip pa siya kasi hindi pa tayo tapos sa ceiling. Pero ito na siya. Yung center light. And then yung LED lights naka-install na din. And dito yung backdrop. Ito yung tiles. Malapit na guys. Ang baba. Char. May pasuyo sa akin yung nanay ko na bilhin mo ng cellphone yung mga nawalan ng cellphone na workers namin. Nakabili ako sa Cherry ng phone. Sana ay okay lang sa nila to. Siyempre, ang hirap din na stay in sila tapos hindi nila makausap yung mga mahal nila sa buhay, di ba? Ayun, sa magnanakaw, hype ka. Okay, so ayan. Ito na ang kanilang mga phones and mahina lang tayo kasi dikit yung kwarto ko dun sa sleeping quarters nila kaya secret lang. Mama, pinablog ko na lang din to kasi para makita mo kung ano yung reaction nila. Dahil syempre malayo ka, hindi sila makakapagpasalamat sa'yo personally. So, ito yung phone. It's Omega Light 3S. Actually, naisip ko nga na hindi na siya masama. Especially para sa mga nag-online school. Pwede to. Kung may budget lang ako, magpapag-giveaway din tayo nito. Pero, napunta na lahat sa bago nating studio. Wala nang ibang color na available. Red lang. So, yan siya. Oh. Diba? And meron na siya ng mga basic na apps. So, it's not bad. Yan. O, diba? O, diba? Bongga. Sana magustuhan nyo, mga kuya, ang pa-surprise ni Mother on Fleek. And pasensya na talaga sa mga nangyari. Ano lang siya? 1990. So, super bongga na. And may kasama na siyang SIM. Yung SIM niya is globe operated. So, hindi naman sila mahirapan mag-load. Yan. Oh, yeah! Oh. Iba nga, nawala tayo ng cellphone. Ito na. Yan! Bigyan ng cellphone! Wala lang jacket. Walang jacket, pero may cellphone. Siya lang po ang nag-iisang nakaligtas ang cellphone. Yes. Ayan, na-excite silang lahat. Tatlo sila na nawala ng cellphone dahil nga sa magnanakaw. Pero ayan, sinabi nga ni Mama na palitan na lang natin para syempre ngayong pandemic maglalayo tayo sa mga families natin and very important na nakakausap natin sila. Salamat po. Salamat po. Ayan. Salamat po. Yay!
Salamat po. Merry Christmas. Tapos may ano na din, globe naman yung SIM, kaya madali na yung loadan. Oo. Maraming salamat. Walang jacket ha, pasensya na. Mama, yan na ang cellphone. Yes. Tago nyo na ng maayos. Oo nga. Ipasok nyo na kung saan man pwedeng itago yan para hindi na makuha. Sige, bye-bye! Hi guys! So, it's another work day for me. This is it for our Hop Studio update. I really enjoy updating you guys kasi nakikita ko na yung mga comments nyo, excited din for me. Nafe-feel ko na parang sa'yo palang mag-vlog ng yung parang day in a life vlog. So yan, this is it for today's video and I hope you guys enjoy it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!